Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Danica. Listener ninyo, elementary pa lang. Ngayong may anak na po ako at nandito na sa US, suki niyo pa rin. Sumulat po ako dahil nais kong humingi ng payo. Ganito po kasi. Dati po naming kasama yung mother-in-law ko dito sa bahay at 5 taon ko pong pinagdusahan yun. Ay, grabe. Grabe yung word, dusa talaga. Simula pa lang. Kaloka. Ikakasal pa lang po kami ng anak niya, toxic na kasi siya. Bakit daw kailangan ko pang mag-dress? Ang sagot ko, okay lang naman sa akin mag-t-shirt kasi sa judge lang naman kami ikakasal. Pero yung anak niya kasi ang nag-request na mag-dress ako. Pinagbabawalan din po akong kumain dahil wala daw po akong trabaho. Ha? Hindi naman ako makakapagtrabaho agad dati dahil hinihintay ko pa ang work permit ko. Minsan sinuot ko yung t-shirt ng asawa ko habang nasa trabaho siya. Tiningnan ako ni mother-in-law mula ulo hanggang paa at tinanong kung alam ko daw ba kung gaano kamahal yung t-shirt ng anak niya. Kapag hindi siya sinasagot sa telepono ng mga ibang anak niya, sumusugod siya sa kwarto namin mag-asawa at doon magsisisigaw. Sa sobrang stress ko sa kanya, nakunan ako. Ay... Mabuti na lang at bumalik siya sa Pilipinas. Pag alis niya, pinetisyon ko ang nanay at kapatid ko. Tumawag si mother-in-law at mga kapatid ng asawa ko. Galit na galit dahil sa pagkuha ko sa pamilya ko. Hindi kinaya ni mama at ng kapatid ko kaya wala pang 1 taon lumipat sila ng bahay. Ang problema ko po ngayon, babalik na naman dito si mother-in-law kasama ang isang anak niya. Sinabi ko sa asawa ko ang mga agam-agam ko pagdating ng pamilya niya at ang sagot niya, ipagdarasal daw niya na magbago na ang nanay niya pagdating. Nangako din siya na hindi niya hahayaang maulit yung mga ginawa ng mama niya sa akin dati. Nicole and Diego, hindi ko naman maiwasang matakot. May baby na kasi kami at ayokong danasin ng anak ko yung dinanas ko sa lola niya. Isa pa, baka hindi ko nakayanin at maging dahilan ito ng hiwalayan namin ng asawa ko. Ngayon pa nga lang parang lumalayo na ang loob ko sa kanya. Hindi ko kasi maintindihan kung bakit kailangan ko na namang danasin yung trauma ko sa nanay niya. Ano po kaya ang gagawin ko, Nicole and Diego? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Danica. Friend! Danica, friend. Kamusta ka? Porque may mga ibang bansang nalalaman, kaibigan talaga. Eto na naman tayo matindi na naman yung pangailangan namin ni Diego Friend, Danica, well, it's good that you were able to tell your husband na yung iyong agam-agam. Ayan. Very good yan. At least alam ng asawa mo. And obviously, dapat alam ng asawa mo kasi nakunan ka nung Correct. araw Ayan. sa sobrang stress. So dapat maganda yan na ipinaalala mo sa kanya yung damdamin mo at yung stress mo at yung panic mo ngayon na babalik ang kanyang nanay. Diba? Very good yan. So ngayon, kung nagsabi si husband na pinagdarasal niya na nagbago ang nanay niya, hindi niya hahayaan na mangyari ulit, I think baka pwede mo naman bigyan ng chance. Tama. Hindi naman imposible ang change of heart. Correct, oo. Diba? Lagi nating sinasabi yan. Dati nga si Brando, lalaking-lalaki, ngayon naging Brenda. Diba? So, so wala nang imposible. So, yung maaari namang nagbago na rin yung sinanay. Yan. Hindi natin masasabi. Sa tingin ko lang, bigyan mo lang ng chance. Pero at the onset na toxic,
at hindi na, ayun, mag-usap kayo, mag-ano kayo ulit. Dapat may plan B na kayo, anong Oo. contingency? Pero sana sinabi mo yung lahat, hindi mo sinugarcoat yung asawa mo. As in talagang ni-real talk mo na eto yung nararamdaman mo kasi you deserve that eh. At tapos nagsabi naman yung Mister husband mo, mo, nag-assure siya na hold him accountable this time. Correct. Sabihin mo sa kanya yan. Dapat malinaw yan sa kanya na na-stress talaga ako kaya nawala yung anak natin dahil na-stress. Sabihin mo sa kanya, ikaw ang accountable dito. Pag ako Oo. na-stress ulit babayaran mo lahat na sa add to cart ko. Pag ako na-stress talaga ng Oo. bonggang-bongga, ha? Oo, yun. Bibilan mo ako ng bagong-bago. Kaya palalagyan mo ng braces yung ngipin ko, di ba? Pagkatiwalaan mo yung husband mo. di ba? Kasi I'm sure nag-uusap naman sila ng Oo. nanay niya, di ba? Hopefully nag-uusap. Aha. Or baka yung years, Oo. yung taon kasi yung 'di ba parang kapag ka bago pa, malalim pa ang sugat, ang hirap ng pagpapatawad eh. Aha. Pero truly time heals all wounds. No, tama. 'Di ba? Nadadating yung panahon na yung kinaiiyak mo o kinaiinisan mo hindi na masyadong matindi kasi nagdaan ng panahon eh. So malay mo dahil medyo may panahon na nagdaan, di ko alam Correct. kung ilang taon simula nung huli kayo nagkita, 'di ba? Malay mo naman may pagbabago. Tama, totoo Diba? yan may mga tao na hindi mo kayang harapin. Diba? Sa ngayon, kasi inis ka indan pa. yung galit. Pero pag lumipas yung ilang panahon na pag nakita mo na siya na, ay okay na parang wala na pala. Correct. Ako may mga ganun ako Okay na na siya. nung mga panahon na ganyan din, muntik ako makunan ng dahil sa stress sa ibang mga tao. Alam mo yan, Jegs? Ano ka talaga parang sa puso't isip ko, hindi ko sila mapapatawad kasi ang hirap kong mabuntis. Tapos magsaspotting o magbi-bleeding ako dahil sa stress ko sa kanila, 'di ba? So parang in my mind, hindi ko kayo mapapatawad sa pinagdadaanan kong posibilidad na malaglag to. Hindi nga nalaglag eh. Si Prince nandiyan eh. Ang lakas pa kumain. Alas 12 na madaling araw, humingi pa ng tasty. Gardenia, ba't kaya naman? Nakakamiss na po kayo, Gardenia. Diba? So yung ganon. So, and Princess okay. So, and lumipas ang ilang taon. Princess what? Magsa-7 this year. So, yung mga taong yun na kinasamaan ko ng loob or yung nagbigay sa akin ng sobrang stress noon, because time has passed, naglumipas ang panahon, hindi na mahirap para sa akin ang pagpapatawad eh. Pag nakikita kami or nakikita ko sila, wala nang galit. Wala na. Naaalala ko yung ginawa. Naaalala ko may mga naaalala ko, for sure sila din, may mga naaalala sila, nasasaktan pa din, pero hindi na ganun kasakit. At ang pagpapatawad is easier. So again, sa madaling salita, to you, Danica, give it a chance. Tama. Sa akin, iba naman yung perspective ko pag sa mga ganyan na yung mga taong nanakit sa akin, baliktad instead na magtanim ako ng sama ng loob, nagpapasalamat ako sa kanila kasi sila yung mga dahilan ko minsan kung bakit nagiging matatag ako, bakit ako nag-strive. Yan, diba? correct, So, yung pwede mga din. tao ko minsan na nanakit sa atin, gumawa sa atin ng Ng mali. Yun Actually, din yung nagpatibay. nagagamit din sila para kung matibay ka ngayon. Correct. Or, may mga taong tinatanggal din sa buhay natin kasi salot sila sa buhay natin, 'di ba? Na pag nagtagal pa sila, 'di ba? Patuloy. Kaya nga toxic. Correct. Patuloy na magiging toxic yung buhay mo, 'di ba? Kaya nga nagdi-detox tayo, 'di ba? Tama, totoo. Kaya nga tayo nagdi-distress. Oo. Nagdi-detox kaya para matanggal lahat ng mga hindi magagandang elemento. Kaya nga may mga ibang naniniwala sa insenso, na may mga pinapagpagpagpag, 'di ba? Para maalis sa mga masasamang espiritu. Parang feeling ko it's the same banana, 'di ba? Parehas lang 'yan. Gusto natin tanggalin lahat ng mga negatibo sa buhay natin, 'di ba? Well, kung toxic pa rin, palagay natin kung toxic pa rin yung biyenan mo, well, siguro ang the best way na sabihin, mag-usap kayo mag-asawa, mag-set kayo ng rules. Yan, Kahit correct. toxic, basta may rules sa bahay na ganito, na walang pakialam. Tama. Totoo yan. Basta ka ma-stress. Basta, tama ka, Jek, sa sinabi mo kanina eh. Yung pag-uusap ninyo, yes, you have expressed your agam-agam to him. You have expressed your agam-agam. Baka yung agam-agam yung mo, very small lang. Yeah, tas might be just a small agam-agam. You did not say the big agam-agam. Yes. Diba? Make it plenty agam-agam. Diba? It's okay your husband to make cringe. Yes. You know? But mom! Nakakaloka. Ay, naku.
naalala ko, singit ko lang to ha. Di kahapon kasama natin si Princess, di ba? So may sinasabi siya ng mga characters na hindi ko lahat kilala. Tapos sabi lang ni Diego sa akin, tingnan mo mama, no? Sabi mo sa akin kahapon tinatry mo siya na papasukin sa mundo mo na hindi niya maintindihan. In the same way na hindi mo rin maintindihan yung mundo niya. Hindi ko rin talaga mag-gets yung sino yung mga sinasabi niya. The feeling is mutual. Sumasakit yung ulo mo. Sumasakit yung ulo mo. So, ganun din yung pinipilit mo sa Celine Dion sa kanya. At pinipilit niya rin yung karakter. Yung karakter na sinasabi niya, di ba? But anyways, lagi pa rin may common ground. O, di ba? Parang kahit na magkaiba kami ng mga hilig pagdating sa pelikula, meron kaming common ground. Parehas kami mahilig sa musicals, di ba? So, ganun. So, parang wala lang. That's exactly na dapat mong gawin. Pwedeng yun. Find a common ground sa biyenan mo na toxic. Maaring toxic, may toxic talaga siyang ugali. And siguro siya din, meron din siya nakikitang toxic na ugali sa'yo. Yes. Pero ang common ground mo, una sa lahat yung mister mo na mahal mo at yung anak niya yan. Ayan. 'Di ba? Bukod dyan sa common ground na yan, baka meron pang pwedeng, pagsaluhan kayo na ma-enjoy nyo ang presence ng isa't isa. Pagluluto ba ito? Zumba ba ito? Yan. Ano ba? K-drama ba ito? 'Di ba? Hanapin mo na lang yung kilite. Yan. If you can't beat them, join them. Ganon. Find the common ground. Correct. And tama din yung sinabi mo, Jegs, kanina na mag-set ng rules. Kapag ka nag-atribida yan, di ba? Ito ang mangyayari. Meron na tayong plan B kung saang Airbnb natin sila palilipatan. Correct! Naka-ready na. At kailangan sumunod ka dito. Sumunod ka dito sa rules and regulations natin. Kasi ayoko na lang ipaalala sa'yo. Pero sasabihin ko ulit, nakunan ako nung araw dahil sa stress sa nanay mo. Diba? So yung mga agam-agam, hindi enough kapag ka hindi masinsinan ng pag-uusap. Dapat talagang ilahad mo ang kabuuan. Correct, 'di ba? Kailangan talaga mag-set ng boundaries So, minsan kaya nag-overboard ang isang tao. Ina-allow din natin kasi sila na mag-overboard. 'Di ba? May mga taong sobrang feeling close sa atin, 'di ba? Yung parang sa sobrang feeling close, minsan nakakapanakit na sila. Pero inallow mo din So, hindi ka rin nag-set ng boundaries. So, dapat mag-set ng boundaries na, hanggang dito lang. Ganun. Tingin ko kasi ang nakikita ko dito kung bakit naggaganito yung biyenan niya. Parang parang inagaw mo yung para sa kanila. Once na mag-asawa. Usually, ito yung mga normal na reaction Dati 100% sa kanya. Lahat ng kita, binibigay, lahat ng Atensyon. luho, atensyon. Correct, Tapos ikaw oras. biglang papasok ka sa kaya nagiging threat ka sa Pero yun nga, ipakita mo sa kanila na hindi, additional ka, part ka ng family. Correct. Tsaka kailangan, Danica, you have to be firm with your agam-agam sa iyong asawa na dapat one kayo, team kayo sa inyong layunin, 'di ba? Sa inyong layunin na palakihin sa isang tahimik at maayos na environment ang inyong anak. Tama. Yan. At kung makikita ng anak mo yung katoksikan sa paligid, hindi nyo ina-achieve yung layunin nyo na palakihin siya sa isang environment na na maayos. Alam mo, devil's advocate lang, isa sa mga nakikita ko dito dahil may apo na. Baka yung mga apo yung Oy, mali yung Oo, correct. May posibilidad talaga. Mali yung pagkakalagay mo ng But at the same time, but mom, ito din yung isa yung common ground. Oo. Yung pag-aalaga kay baby. Correct. Pwede rin naman na makita mo siya in a negative way or a positive way. Pero pwede mong kontrahin sa isip mo at sa salita, sabihin mo sa kanya, hindi, tama po to. Or pwede rin naman, paano po ba yung way nyo, ma? Kahit nakakasuka, sa totoo lang. Kahit plastic. Malay mo it works, di ba? Parang, okay, meron akong pinapanood na series sa Netflix. Netflix, ba kaya naman, kailan nyo ba kami kukunin, endorser? Netflix! Di ba? So, meron akong pinapanood doon na series. 6 seasons. The Resident. So, meron dong doktor na talagang matanda na siya. Obviously, matanda na siya. So, batikan. At alam niya yon na magaling siya na surgeon. Isang araw nagulat siya kasi yung CEO ng ospital, sinabi sa kanya, kailangan mo ng coach. So, siya talagang, bakit mo
ako bibigyan ng coach. Aha. Ako ang the best hospital na to. Aha. Ganyan. Sabi, hindi. Kasi syempre ang coach, may iba din silang perspektibo na baka hindi mo alam. So ngayon, yung coach nag-observe dun sa sa pag-oopera. Ang feeling nung doktor, tama nga naman. Ang feeling ng doktor, tama lahat ng ginawa niya. Perfect. Aha. So sabi niya dun sa coach, meron ka bang masasabi pa sa akin? Aha. Perfect ang pagkakagawa mo. Pagkakagawa ko dun sa dun sa procedure. So sabi nung coach sa kanya, ay oo, meron. Aha. Sabi niya, alam mo ba na mas mapapabilis mo ang kumpuni sana sasabihin ko. Sasakyan. Pagtatahe or whatever. Yung surgery, kung marirealize mo na parehas, ang left and right mo ay parehas na malakas. So, ibig sabihin, pwede ka magtahi sa kaliwa, pwede ka magtahi sa kanan. So, kung gagamitin mo sila ng sabay, mas mapapabilis at yung ganon. Yun yung sinabi sa kanya. So, ayaw niya maniwala. Pero, nung susunod na operasyon, Sinubukan niya. sinubukan niya. Ayun. Ang bilis niyang nagawa yung pagtahi. Ang bilis niya. At yun yung sinasabi natin na minsan ayaw natin kasi feeling natin alam na natin ang lahat. Yes. Pero kailangan pala na meron pang magsasabi. So kahit nakakainis, 'di ba? Tanungin mo rin si Mami, bakit Mami? Paano Ayan. ba? Iba Yan. kasi yung lente natin sa lente ng iba. Yan, 'di ba? Yun nga, kasi ako gets ko yun eh. Parang naintindihan ko talaga yung doktor na yun na sobrang galing. Tapos biglang isang araw sasabihin, iko-coach kita, ha? Mas matanda pa nga ako sa'yo, pwede na kita maging anak eh. Sa totoo, ganon. Yun. Yun yung nangyari. Baka maganda yan, Oo, ano title ulit? The Resident. Ayan, hanapin ko yan. Diba? So, importante pa rin na we seek help. So, malay mo, yung common ground is, gusto niya rin naman talagang tumulong. Tama. Nega ka lang din lagi. Oo. Pero May yun, prejudice ka kasi sa kanya baka, ganon. Ibaba mo muna. Bigyan mo muna ng chance. Ay, Yun ang sinasabi natin. Park mo muna yan. Malay mo naman. Bumait na. Wala namang imposible. Si Diego nga nagbago eh. Oras natin, 1:39. Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1